Hello mga idol! Yan! Ito ay 8998 sound card! Ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang mga sound effects. Ay nako! Ang daming sound effects! Bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 na sound effects! Simulan natin dito. Cheer! Din din! Din! Awesome! Awesome! Ano to? 9277. Grabe, ibang klase naman to. Igel. Kiss. Mwah! Ito pala yung kiss. Ang ano naman Mwah! Tatlo. Yung gunshot. Gunshot yan. Ito yung slash sampal. I love it! You guys are so great! I love it! You guys are so great! Pindutin natin tong change voice para ay bete, itong MC para mapalitan na yung boses ko. Oo, di ba? Napalitan yung boses ko, ito lang yung itong MC ang pipindutin nyo kung gusto nyo na magpalit ng boses. O, di ba? Guys, check out nyo na yan. For only 855 pesos. Minsan bumababa pa. I-check out nyo dyan sa yellow basket. Sa baba, i-click nyo yan. Yellow basket. Dyan kayo mag-check out, guys. Magagamit nyo to sa live stream nyo. O kaya sa pag-record nyo ng mga kanta. Kung mag-record kayo ng mga music. Tapos i-upload nyo sa TikTok. Okay? Sound check tayo, mga idol. Mag-change voice tayo. Change voice tayo guys, okay? Yan. Ang galing naman nito. Oh, di ba? Saan kayo nakakakita ng ganyan? Oh. Chipmunk. Hello mga idol! Sus! Ang cute talaga ng boses ko. Voice changer ang tawag dyan mga idol. Ang galing. Oh, di ba? Dito lang yan sa 8998 sound card. Hello.